Matay ang lubila. Hoy! Oh, wala na pakurat basta mabunala na po niya. Sakit ba yung ulo to? Wala nagpakurat nga nakuyawan, manggihapon ko. Kalit naman magsulpot. Kisa nagpasulod sa inyong duha dre. Bro, siyante. Jesus, ako po di ay. Yan, saan may tuyo niya karon dre? Mga atuan mo. Mag-vlog, ting-vlog ya orang Papa J. Gani, wala ba ito ka-vlog ito naging Sabado? Ay, tama, sa badong, di karon no? Wala po ko kaandang content ba? Ingit pisa mo po diri ba? Asita, sabutan na ito dito, ang sa ito mga content. Kamang kalit na magsulpot ba? Kumakuan pa ninyo eh. Dire, dire. Dito eh. Dire mo lingkod, dire. Asa po ning bangko ni Papa J ay lisod kayo. Di mo guna bangko ba? Damba, manggod na. So di na lang guna eh, kaysa magyaka mo sa sagbot. Wala, nagreklamo Papa J ni Inga naman me. Sige na Papa J, content na ka. Sige, sige. Pero unsa mo pa'y content na to, no? Wadyo ko yung mga ba? Gigutom mo ko ba? Ay, ano yung mga una sa tabi kay di ko kataro huna-huna dyan. Okay na sa inyo, ha? Sige ka na. Alipayas, mga panuwa ko. Alam nga, higatong po ni Papa J ay duk na. Mauna yung lutang bugay mo kay utro mo na yung may kaon di ay. Sige, sige, mag-itlog lang tayo ninyo kay para dali na lutuon ba? Okay na sa inyo, ha? Sige ka na. Kalami, ha? Paunsam na sa balay itlog, hindi itlog, ng gapon. Kaya pa mo datoy. Okay na pa J, okay na pa J. Nagharap dudot. Dukla na akong kadut. Sige, pagpalit mo dito. Uy, dali mo ha. Dito na ako, pikas. Ikaw, dali. Papa J, pila man ka itlog. Ay, hurot na si Quinta. Ay, tulo lang siguro, tulo. Tulo. Sige. Ay, Dut, pila gito ka itlog, Dut. Tulo. Dali, alam na kalimot na, ay. Ay, tama pila. Ay, po, kasamang ka. Kasamang day, mo pala itong itlog. Ay, doon natin dandro. Ha? Ay, di ay. Abi na kung buwit yung dandra. Pengen itlog kol, kulo. Yeah. Dut, ay pasalamat yan, kol. Balik ka. Ay, kol, salamat ka sa itlog, kol. Okay. Ako'y gulat na nabukbe. Ako lang. Parang sukli, ako na ni. Ano naman, ipot ito nga lang na nabukbe. Sige, ani na lang. Umana yung isa kahit lugo. Tara na. Sana ni ipokol. Asa naman ito mga bata? Ito kadugay ba? Itong nakaayo ba? Hindi, grabe. Sukli. Me. Dyan ang sukli ka lang ba? Di ko palabot. Oh shit, not good. Patagalin ko! Uy, Doc! Ay, Doc, naman, naman natin. Nagtungal, beta. Banta lang ka. Susto araw na ginukdahan na. Hoy! Mabuak yan ang itlog! Pagdali mo! Uy, Doc! Ano lang itlog, Doc? Doc, ang tinadot ako. Nagkakarani, Doc. Ako, ikaw nalagay. Ano, nag-ilog, Doc. Susto araw, nag-ilog na on. Bata ka ginisuguon ba? Magdo-do. Hoy! Pagdali mo ba? Ako, nakaon na, Doc. Nakaon na, Doc. Nalagay ko. Ay, Doc! Ba, kuha lagi ako. Nalagay gunit. Hala, Doc! Alam yun nga, alam ko kaya kung gano'n na mukbang. Dara Papa Jo, doon lang ka itlog. Ayan yung suguon. Anong duha naman lang na? Asa mga isa na? Tulo mo itong ingon. Turo, kadudok. Hoy, Dot! Nga lang yung mananggilok do.
ani mo pangay.